Aloha, yan maraming nagtatanong sa akin about sa delivery daw namin. So, papakita ko sa inyo yung deliver namin. Noong 2021, when I'm not mistaken, from September to December namin or August to December namin, umabot kami ng $20,000 ang inaging income namin ng asawa ko. Pero last year, hindi kami masyadong nag-delivery kasi baka magbayad kasi kami ng tax sa sobrang laki. So, nag-start ulit kami itong February. Kung makikita nyo, eto, tingnan nyo, wala kaming income dyan sa February. Pero nag-start kami ng February. Tingnan natin yung earnings. Makikita nyo yung earnings dyan. Ayan, tignan natin yung earnings. Nag-start kami ng February 20. Yan, paunti-unti lang kami dyan. Ito, 159, 6 hours yan. Kung makikita nyo, 159, 6 hours. Tapos, meron kaming $40. Isang araw lang kami delivery dyan, $40 yan, 1 hour yan. Tapos, may 152. Yan, 152, 349, 397, 284. Kung makikita nyo, iba-iba, hindi siya consistent. Kasi, hindi naman kami, meron kaming hindi kami nag-deliver ng 2 days, mga ganon. Pero, hindi yan whole day. Kumbaga 2 hours, 3 hours, kagaya nitong 394, kung ilang hours lang yan, 14 hours in Mondays to Sunday. Hindi kami nag-delivery ng Saturday. So 394 na yan. So back tayo doon. Halimbawa itong 349 namin. Ilang 13 hours lang yan. 349.25 yan. So, kaya nga, sabi ko, iba-iba yung magiging delivery namin in a week. So, hindi siya consistent kasi meron di kami nag-deliver, ganun kasi umuulan, o kaya pagod na kaming mag-asawa. So, yun, meron din kaming DoorDash. Minsan, DoorDash ang inaano namin pag, kumbaga, hindi masyado sa Uber. Ayan. I think ito is June 13 to July. Yan. Teka. Noon matagal na to. Wait. Yan. Teka. Yung mga deposited. Ayan. May 432, 17, 18, yan yung mga tinatamad na kami, yung mga maliliit. Yan. May 528, 67, 67, yan yung mga talagang, hindi namin masyadong ginagamit yung DoorDash. Nakafocus kasi kami sa Uber Eats. Yan, kagaya niya nung April 10 to 17, Saturday, hindi kami nakapag-DoorDash. Noong April 3 to April 10, meron kaming Monday hindi naka-DoorDash. Tapos yung April 6 namin, bira lang. Pero naka-ilang hours kami dito? 14 hours. Yan. So, ganyan yung mga na i-deliver namin weekly. So, after namin ng 8 hours mag-asawa, pag hindi kami pagod, pick up namin si Kengkeng, and then kasama namin si Kengkeng mag-deliver ng 1 to 2 hours a day, ganyan. So parang meron kaming extra income din. Yung bang kung gusto naming kumain sa labas, mamasyal, i-save yung iba. Yung bang hindi na namin gagamitin yung pera namin para gastusin. So hangga't kaya, nag-deliver kami 1 to 2 hours o
minsan 3 hours kung talagang madaming pick up. Yun, ganun ang buhay dito sa Amerika. Sayang kasi ang oras. Yan po. Yan po yung maraming kasi pong nagtatanong yung about sa deliveries namin. Pagtapos namin ng trabaho, bakit nagde-delivery pa kami? Magkano ba yung ganyan? Nagsiset aside na din kami for gas weekly or monthly. Usually, ang goal lang namin is 200 eh. 200 a week. Pero sometimes, tamad kami. Kagaya niya ng 152.91. Tingnan mo, ilang araw kaming wala. 6 hours lang kami nag-deliver ng 152. So, nagsiset aside na kami ng panggas namin. Lalo na ngayon, mahal ang gas. So, yan po. Maraming salamat po.